this video, gusto ko lang sanang i-share sa inyo kung ano yung ginagamit ko na application kung nag-i-edit ako ng video ko. Okay, just using my phone. Alam ko naman na maraming magaganda din na mga application, but I just wanted to share what I'm using. And that is CapCut. Okay? So, ngayon, tuturuan ko kayo on how to use CapCut. So, ayan guys. So, dapat meron kayong CapCut na application. So, click nyo lang. Click nyo ang new project. Tapos, depende sa inyo kung videos or photos yung gusto nyo piliin. So far sa atin, piliin natin ang photos. Add one. So, ayan. Kung makikita nyo, may end screen ng CapCut. Pwede nyo siyang i-delete. Tapos, yung picture, pwede nyo siyang pahabain kung anong haba ang gusto nyo. Okay. After nyan, start tayo from edit. Dito sa edit, pwede nyo siyang i-split. Kung anong part ang ayaw nyo na gusto nyo i-delete. Pero kung gusto nyo naman siyang ibalik, may undo naman, so pwede nyo siyang ibalik. Just click the undo. Tapos, yan. Next is animation. Sa animation, may in. Kung anong gusto nyo pagpasok ng video or picture nyo. May out din. May iba't iba kayong klaseng animation na pagpipilian. Yung sa combo, in and out na po siya. Kung anong effects ang gusto nyo. Yan. Iba't ibang klaseng animation ang mapipili nyo. So, depende na lang sa inyo kung anong magugustuhan nyo na animation para sa video nyo. So, ako pipili tayo ng fade in sa in. Tapos, doon tayo sa out. Pili tayo ng fade out. Click nyo lang yung duration for the whole video. Ayan. So, okay na siya. So, back tayo. Punta naman tayo ngayon sa i-edit. Kung gusto nyo siyang i-edit, pwede nyo siyang i-click sa mirror. Pwede ding i-rotate. Yan. So, sa crop. Doon sa crop, pipili tayo kung anong size. 16.9. Tapos, i-crop natin para makakuha yung mga ibang na-captured ng picture or video. Yan. So, okay na siya. Back tayo. After ng back, punta tayo sa chroma key. Sa chroma key, for the further tutorial na to for the next in the part 2 on how to use CapCut. Kasi maglalagay din tayo ng green screen. So next, may replace, may filters. Sa filters, marami kayong mapipili na filters kung anong gusto nyo ilagay na filter. Okay, may life, may food. So ganyan. So ngayon, di muna tayo maglalagay ng filter. Original muna ang piliin natin. So yan, back tayo. Tapos, pwede nyo siyang i-copy. Kung gusto nyo siyang mas pahabain pa. Punta tayo sa audio. Dito naman sa audio, marami kayong makikita. Pwede nyo makita dito ang rock. Iba't ibang klaseng music ng rock, travel, tapos vlog, tapos fresh, heal, warm. May mga recommended din at your sound. Kung may mga sounds na kayo sa cellphone nyo na pwede nyo siyang gamitin. So, ngayon, dito naman sa effect, may performance na effect. Yan, makakapili kayo. May laugh. Doon sa laugh, kung tumawa ba, ganun. Sa fight, sa magic, sa transition, tapos sa food. Depende kung anong effect ang nakabase sa video nyo. So, ambience, sa animals, may traffic din. Yan, may BGM. Marami kayong pagpipilian. May mechanical. At syempre naman may horror. Yan, kung kakatakot-takot yung video na gagawin nyo. Or musical instrument. Yan. So ngayon, punta tayo sa extracted. Okay? Sa extracted, may video kasi ako ng friend ko. Yun yung kukunin natin. Ng kanta niya. Piliin natin. I-import natin siya. So, atin lang siyang i-adjust. Yan. So, okay na siya. I-adjust natin yung picture kung gaano kahaba yung music. Yan. So, after nyan, pwede din naman nyo siyang i-voice record kung gusto nyo yung boses nyo yung maririnig. Itong voice over, pwede ito sa mga tutorial ganun.
So, punta tayo ng add text. Lagay tayo ng text. Lagay tayo ng couple. Okay, couple. Depende kung anong size ang gusto nyo. Tapos, punta tayo ng style. Kung anong style din ang gusto nyo. Okay, after nyong i-adjust. So, depende kung anong style ang mapipili nyo or mapupusuan nyo. Yun. Click nyo lang. May iba't iba ding mga kulay, color nito. Yan, sa effects. Yan. May bubbles, may animation. So, depende na lang sa inyo guys kung anong magugustuhan nyo. Sa animation, the same in or out or loop. So, pipili tayo. Depende sa inyo kung gusto nyo bang madalian ang pag-in or pag-out ng animation niya or slow lang. So, yan. Adjust natin siya from the beginning. Adjust natin siya for the whole video. For the entire video. Ganun. So, yan. Okay na siya. So, after that, maglagay tayo ng sticker. So, sticker guys, marami kayong mapipili na sticker. Kung anong gusto nyo. So, depende na lang talaga sa inyo kung anong design or anong style lang gusto nyo sa pagkakagawa nyo ng video nyo. So, tayo, pipili tayo ngayon ng mga sticker. Kaka-update lang ng CapCut ngayon. So, may mga bago siyang sticker. So, yan, piliin natin yung hearts. Hearts, hearts. Hearts na white. So, piliin natin siya, lagyan siya side by side. Okay. After nyan, adjust natin siya saglit. So, after nyan, pili naman tayo ng ibang sticker. Kasi marami kasi kayong mapipili na sticker. Kung ano lang magugustuhan nyo. So, ngayon, pili-pili natin ng sticker. Lagyan natin ng design or art yung video natin. 'Di ba? So, ayan. Adjust lang guys ha. Dapat magkakalinya sila para walang lumagpas. So, kayo na yung mag-decide. Yan, kung aabot siya sa whole video or hindi ang yung sticker. So, ngayon, pili tayo ng panibagong sticker. Yan, marami kasi kayong mapagpipilian as I said. So, tingnan natin yung mga ibang sticker nila. Kaka-update lang niya kasi ngayon. So, ayan, pili tayo may hearts. Lagyan natin sila alin ng couple. Okay, so adjust na naman natin siya. Yan, dapat straight lang sila para walang lalagpas. So, adjust natin siya saglit. After natin i-adjust, so pili na naman tayo ng panibagong sticker. Yan. Tingnan natin yung iba pang available na sticker para mas makapili tayo kung anong mai-design natin. So, ayan, marami siya. May mapagpipilian kayo. May mga quotes din. So, pili na ng quotes, ng plug. Okay, so pili natin to. Yan. Save your heart to somebody who cares. Anyway, so yan. Adjust na naman. Dapat magkalinya sila. Yan. So, okay na. And then, hanap pa tayo. Tingnan natin yung ibang available na sticker. Marami kayong magagamit na sticker. So, marami kayong maiisip na design. Or mga etchos. Etchos, mga videos nyo. So, ayan. Ito na siya ang kalalabasan. Ayan. Punta din tayo sa effects. Okay. Try natin yung effects. Punta tayo. Click lang natin ng effects. So, try natin ang silver or edge blue. The same. Adjust for the whole video. Okay. Marami kayong mapipili din na effects. Pwede kayong mag-add ng effects. Yan. Ngayon, may bago lang update sa Christmas. May dreamy din. Yung may mga hearts or star or fogs. Depende sa gusto nyo rin i-add na etchosan. Design or sa video. Ganyan, pumili lang kayo kung anong mga
bagay sa ginagawa niyong video. So, ayan. Adjust tayo ulit. Yan. So, yan ating video. So, hanap pa tayo ng ibang effects. Kasi may dreamy, may bling, may party, may texture. Yan, may retro. Yan. Black noise. Tapos may comic. May split, may nature. Yan. Magandang gamitin ng nature. Tapos ay frame. Yan, gamitin natin yung frame. So, yan na siya. Yan na yung kalalabasan ng ating video. Sa huli, aawati ng sarili na So, after nyan, may arrow sa taas. Just click and then export. So, yan. Masisave na ating video. Then, that's it. Let's take a little preview on what we did. Okay, anong ginawa natin ng pag-i-edit on CapCut. kundi dahil sa huli, aawati ng sarili na umibig pang muli. So, yun na yun guys, yung part 1 ng how to use CapCut. Hopefully, may natutunan kayo, but we still have the part 2 on how to use it. So, samahan niyo ako till next time sa part 2. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe.